Hello mga ka-opper, so meron naman tayong i-repair dito na Simplus electric mixer. Okay. So ginagamit to sa nagawa ng cake, ganyan. So ito yung kanyang tsura, yan. Yan, so i-testing natin to, try natin kung sabi kasi ng may-ari is good siya pero maingay. So try natin, so lagyan natin. May ilaw na. So, ayan o. Ayan o. Sobrang ingay niya. So, dapat, smooth lang siya. Walang maririnig na parang binudurog na bato. So, ayan. Tingnan na natin sa loob kung anong naging problema niya. Kaya nga, ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh. So, ito na. Yan lang yung loob niya. Yan. May belt siyang maliit. Tapos, yung sa dulo niya, yun na yung motor niya. Yan, ito paikutin natin so wala dito. So itong motor, i-try natin kung dyan na talaga yung maingay. So yan o. Yan o, tumutunog siya, pero pag unang on natin, narinig natin parang dinudurog na bato. Pero pagka tumagal na, nagiging ano na siya, smooth na yung tunog niya. So malamang dito yan ang problema. So kailangan natin tanggalin yan para makita natin kung saan part dyan yung may problema, kung sumasayad ba yung baka yung bearing niya, yan sigurado yan. So kailangan natin putulin tong mga wire. So ito na, yan yung tsura ng motor niya. So tingnan natin yan. So ito, maluwag na siya, yan, gumagalaw na. So ito na yan. So, kailangan natin tanggalin yung bearing dyan. Parang dyan lang sa unahan ang may problema. Yung sa likod niya, okay naman. Yung sa likod niya, hindi na siya bearing. Sa ibabaw lang pala yung bearing niya. Yan, so ito meron tayong pamalit yan. Kasi ano lang yan, yung parang kasukat siya ng yung sa electric fan na 608cc yan. Yun. So yan pala yung problema niya, ang pinaka problema niya. May tama na yung niya, yung shafting niya. Yan. So kailangan nating remedyohan yan para kapag binalik natin kasi yung bearing dyan, ganun pa rin kahit bago, aalog pa rin yan, mag-iingay pa rin yan. So lalagyan lang natin yan ng mga pang remedy para hindi umalog siya. Kaya nga, ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh. So wala kasing mabilihan ng ganyan na motor. Kahit sa online nagtingin na ako, wala pa rin. So ito na, may balik na natin. So maraming salamat pala guys. Huwag din kalimutan mag-subscribe, like, and share sa ating Facebook page at YouTube channel, and pahit na rin yung notification bell para updated kayo lagi sa mga i-upload kong videos. Yeah, boy. Ito na, nailagay na natin. So titesting na lang natin kung maging successful ba yung ating gawa. So ilagay ko pa na lang yung mga pinutol natin na dyan, tapos testing na natin. So ito na, nalinisan na yan. So ito yung inalis natin ng bearing. So try natin, lagyan natin ulit yan, tapos yan, may ilaw na, and then on, yun. So yan, smooth na. So ang ganyan ko, natural yan, yun, wala ka nang maririnig na parang dinudurog na bato. So okay na yung mga ka-opper. So maraming salamat po sa mga nanonood. Yan. So okay na siya. So hanggang dito na lang po ang ating video.
Be blessed. Shalom.